Hello guys, good morning. Ito, dito na naman tayo sa Mahiwagang Portal. Yan, maliit na butas na yan. Try natin i-resbakan yung mga sablay ko nung nakaraan. Ano sa palagay nyo? Kadali na pala tayo guys ng isa. Hindi pala na videohan. Kala ko naka-play yung video kanina. Ito. Mga ano to, lahating kilo. Okay guys, stay tuned lang. Akyat na tayo dito sa puno. Dali kaya. Layada. Oh. Lumabo na yung tubig. Salat. Daling isa guys. Oh. Laki oh. Laki guys oh. Sulit yung paghihintay. Sakaling meron pa lumabas. Ayun oh. Malawa. Pero malaki. Yun. Mga 3/4 yun. Hintay pa tayo guys. Mga meron pa. Ang dami nilang lumabas. Ayun oh. Ayan sila oh. Yan lang kayo. Maliit pala. Ayan, malaki na rin. Mababa pa. Ayan. Yun guys oh, pangatlo natin. Oh, lalaki. Yun, bago tayo magpatuloy guys, mag-shout out muna tayo. Unahin na natin si Adol Hunters PH. Ganun din kay Elwin Hunter Vlog. Shout out sa inyo mga idol. Shout out din kay Parts Twin in Dubai. Shoutout din kay Alas Tenorio Fishing Hunting. Shoutout din kay Herminio Sumandal. Shoutout din kay Erwin Tiksay. Shoutout din kay Boyet Mix Vlog. At ganun din shoutout din kay Jay Valdez TV. Shoutout din kay Kabangbang Hunters. Ganun din shoutout kay Kabagis Hunter. Ganun din kay Aliwas Hunter PH. Okay. Shoutout din kay Amianan Hunter. Ganun din kay
Capano Hunter PH. Ganun din kay Tolits Mix Vlog. Shoutout din sa mga kasama kong hunters kong kasama na Brother John, kay Owen, din kay Brad Herme, kay Pambe, kay Manuel Dixon, at shoutout din kay Bro Chris sa Saudi. At shoutout din sa lahat ng nanonood guys sa ating mga vlog, mga subscribers man natin o mga silent viewers, basta nanonood sa mga vlog natin. Shoutout sa ating lahat. Okay guys, tuloy na natin yung hunting natin. Pakita. Bumili yan eh. Laki guys. Yun guys, ang laki oh. Yun, madali sana. Ay, maiyahon sana natin. Malaki siya oh. Oop. Kunin natin. Kunin natin guys. Sumabit. Sumabit. Malaki pa naman. Yun oh, laki. Oh my God! 1 kilo guys. Yun oh. May kasama pang maliit. May nadamay pang maliit. Laki guys oh. May nadamay pang maliit. Yan o. No, 1 kilo siguro to guys. So, baba na tayo guys. Katatlo lang tayo dito sa butas. Pero malalaki. Yung huling tinira natin, laki. May 1 kilo. Yan, ito na yung butas guys. Oh. Yan, maliit lang siya. Hindi pa rin tayo binigo ng portal na to, butas. Buenas mo naman! Ayun kasi yung main na lake guys, kaya. Tapos, ito yung damo. Dadaan sila dyan sa ilalim ng damo. Wala kaming pakialam! Yan, tapos lalabas sila dyan sa butas. Kaya, parang ambush. Hintayin mo lang na lumabas sila dyan sa butas na yan. Kaya na makulimlim ngayon guys, kaya hindi natin nakikita masyado. Naaninag lang. Sige guys, lipat tayo ng iba kung may madadali pa tayo.
Kunin ko guys, baka matanggal na naman. Baka malalim. Ayan o. Puntang yung nadali ko dito guys. Ayun yung nakaraan. Malaki rin ito. Sayang kapag nakawala. Pang lima natin. Two hours later. So ayan guys, tapos na naman yung adventure natin. Nakadali na naman tayo ng malalaki. Ito malaki guys, oh. Malalim. Lapad. Ang 1 kilo. Tapos mga kalahatiin. 3. Mga isang maliit. Yan guys, salamat ulit sa panonood. Pagtsatsagang panonood sa ating video. Nilasbakan lang natin yung butas. Kasi may mga mintis ako nung punta ako. Kaya nilasbakan ko. So hindi naman tayo nabigo. Yan, shoutout na lang sa lahat. Yung sa next video na naman tayo magkita-kita guys.